Sa cellphone video na ito, makikita ang rumaragasang baha na may kasamang lahar sa barangay Masarawag, Ginubatan, Albay. Nangyari ito sa kasagsagan ng matinding pag-ulan alas 2 ng hapon kahapon. Ayon sa residenteng si Marisa, hindi na bago ang pagbaha sa kanilang lugar, pero nangangamba pa din siya sa panganib na posibleng idulot nito. Doon sa bahay, lumabas ako, sobrang laki ng tubig. Parang dagat, gumaganon-ganon na, nagwe-wave-wave na. Ganun kadami ng tubig dito. Tinangay naman ng baha ang motorsiklo ng residenteng si Jeffrey. Na-recover niya pa ito pero posibleng may sira daw ang kanyang motorsiklo. Yun nga, natagpuan ko, parte na ron yung motor, inaanod na. Pero nakuha ko pa naman hanggang sa nadala ko pa ron sa pinakamalayo, sa pinakadulo. Ewan ko lang nga ngayon kung tatakbo pa yun o ano. Di ko alam kung ano naging diferensya niya na kasi di ko pa tinatry ulit na buksan siya. Ayon kay Kagawad Joel Nuda, wala naman na quarry site sa kanilang lugar na idinidiin umanong sanhi ng baha kahapon. Anya, noon pa man ay talagang dinadaanan na sila ng tubig baha na nanggagaling sa Bulkang Mayon. Dahil yung baha galing po sa Mayon. Pero kung isipin natin, talagang bahain ng baryo namin. Every time na umulan, pero kanina bigla na lang bumaha siya na 1 hour pa lang, more or less 1 hour na bumaha. Nandun na yung mga bato, yung mga ano yan, mga baybay, yung buhangin. Matapos na humupa ang baha, pasado alas 3 ng hapon, agad naman na nagpa-clearing operation sa mga binahang purok ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Jama Onghoko. Ayon sa alkalde, hanggat wala pang proyektong makakapagbigay ng pangmatagalang solusyon sa pagbaha sa lugar, hanggang sa pagbibigay abiso na lamang muna sila sa mga residente. Ang ko lang po, reminder and po namin na lalong-lalo na kung may bagyo, talaga pong dapat umalis sila sa area na yon. Kasi talagang malakas nga ang current doon, malakas ang tubig talaga. And kung dito naman sa mga ulan na is talagang kailangan din mag-localize to the higher ground. Konting pasensya lang po, na-atraso sa mga motorista, pero ginagawa naman po ang lahat ng espersos ng gobyerno para ma-clear na po yung area. Batay naman sa datos ng LGU, umabot sa 1,300 na mga residente ang apektado ng nangyaring pagbaha na agad naman na hinatira ng food packs ng DSWD Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.